Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa po Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na mga live stream na araw ngayon na Sabado, ang 11 ng Abril, taong 2020, in April 11, 2026, Saturday. Kumusta ko ba yung lahat dyan? Umaasa ko na nasa mabuti po kayong kalagayan at malulusogan yung pangangatawan. Welcome sa isa na mga live stream ng Issue 101, kung saan tatalakayan natin sa episode na ito mga ka-issue ayon sa ilang mga kasapi ng House Committee on Justice na walang nangyayaring fishing expedition sa reklamong impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte. Pero iba ang pananaw ng isang dating mahistrado kung saan kung sino ang mahistrado na ito mga ka-issue. Yan po ang ating bigyang pansin, ang ating tatalakayin mga ka-issue. At ang pinagsasabi ng mahistradong ito at ang itong mga buwaya sa Kamara or Crocodile Farm mga ka-issue. Ano din ang pinagsasabi nito mga ka-issue? Nasabi nila na wala daw fishing expedition. Pero bago po natin umpisan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. At huwag po din yung kalimutan mga ka-issue na i-follow nyo din at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101 at ang ating X account. At of course mga ka-issue, inanyahan ko din po kayo na sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamamagitan kasi ng group page na ito mga ka-issue ay pwede po kayong magbahagi ng inyong saloobin o opinyon o ano man ang gusto ninyong ibahagi sa lipunan o sa ating mga ka-issue. Ito wag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Umpisa na natin ang ating talakayan dito sa ating live stream na kasama po yung lingkod na si Senior Simo. Senior Simo. Alright mga ka-issue. So ayon dito sa iniulat ng Daily Tribune, sabi ni Jokno itong si Chill Ipin mga ka-issue kay Vice-President Sara Duterte na why not face the proceedings daw mga ka-issue. Bakit hindi daw niya harapin ang proceedings sa Kamara mga ka-issue, specifically sa House Committee on Justice ayon kay Ipin Jokno. Sabi kasi niya dito mga ka-issue, asulon, itong si Jokno, question Vice-President Sara Duterte's unwillingness to participate in the impeachment proceedings regarding accusation against her, echoing a sentiment he said was shared among fellow Buwaya in the House Committee on Justice mga ka-issue. Sabi ni Ipin mga ka-issue, matagal na namin sinasabi ito. Why not face the proceedings if they are sinasabi nila, confident naman sila na wala namang pagkakasala si Vice President o bakit hindi humarap at matapos na agad yung proseso? Ayon. Yan ang sabi ni Akbayan Party List Representative Chill Jokno mga ka-issue. Take note po sa mga pinagsasabi ni Ipin Jokno mga ka-issue na sabi niya na confident. Kung confident daw si Vice President Sara Duterte na wala daw siyang kasalanan, ay dapat humarap daw ito sa House Committee on Justice o itong tinatawag natin na kangaroo court mga ka-issue.
Tanong natin kay Jokno, are you the court? Kayo ba ang korte na didinig sa kasong impeachment laban kay Vice-President Sara Duterte? Ba't nyo ba pipilitin na haharap sa inyo si Vice-President Sara Duterte na una sa lahat, hindi kayo ang korte? You are not the court that will decide whether the Vice President is guilty or not. Ha? Jokno. Oh. Na dagdag pa ni Jokno dito. Saan ba 'yon? However, hindi yan. Sabi niya dito bukas pa rin ang pinto ng Committee on Justice kung gusto nilang mag-attend, pero syempre nasa kanila na 'yun. Jokno. Dagdag pa ni Jokno dito, if they decide not to participate, then that's up to them. Pero hindi siya magiging hadlang sa pagpresenta ng ebidensya sa Martes. Bakit? Hinahadlangan ba kayo ni Vice-President Sara Duterte, Chill Ipin Jokno, na hindi ipatuloy ang inyong pinagagawang kabalbalan dyan sa House Committee on Justice o yung Kangaroo Court? Hindi naman, di ba? Kaya't nga nagsampa ng reklamo para ipalinaw kung ano talaga ang dapat nyong gawin bilang komitiba lamang ng House of Representatives. Hindi kayo ang korte. Even the Constitution said that the initiation of impeachment rely in the House of Representatives, not specifically on the House Committee on Justice. You are just part of the House of Representatives. Bahagi lang kayo sa Kamara, hindi kayo ang Kamara. So ibig sabihin, base sa Konstitusyon, it should be decided by the whole membership of the House of Representatives, not you, lalo na ikaw Jokno, Ipin, at yung mga kasamahan mo dyan na hindi sumunod o sumusunod sa batas. Hindi kayo ang korte. Kaya't nga binigyan kayo ng karapatan upang busisiin, tingnan yung mga ebidensya na isinampa ng mga reklamante. Hanggang dyan lang ang dapat yung trabaho. That is why the Vice President and other lawyers and other personalities submit to the wisdom of the Supreme Court para klaruhin at ipaalam kung ano talaga ang inyong limitasyon. Hindi kayo ang buong Kamara. You are just part of the House of Representatives. Parang dyan lang mga kaisyo, tapos na tayo sa ating diskusyon. Now dito tayo mga kaisyo, kasi ito, dating mahistrado ito mga kaisyo, si Ascuna or Ascuna. Anong sabi ni Ascuna dito mga kaisyo tungkol sa mga pinagagawa ng take note, o ulitin ko pa mga kaisyo, ang Committee on Justice ng House of Representatives is just a portion or a step in the proceeding to determine whether or not there is a probable cause dito sa mga isinampang reklamo kay Vice President or laban kay Vice President Sara Duterte. Ang tanging trabaho ng komitiba is just to accept the evidence, to examine the evidence, and to check whether there is a probable cause. That is, or cause, hindi po cost mga kaisyo. Probable cause. That is why, pagkatapos ng kanilang mga proseso dyan sa House Committee on Justice, they will submit to the plenary their report. And that report will become the articles of impeachment. Nakuha niyo po mga kaisyo? Kaso wala lang nanonood sa atin dito. Kasi wala namang problema kung wala nanonood sa atin dito. Kanya-kanya tayong trip dito mga kaisyo. Pakinggan natin si dating Justice Ascuna. They were
alleging that the hearing is already on a fishing expedition. Just to follow up on the subpoenas that were issued, did you see anything wrong with any of the subpoenas issued by the House Justice Committee? But there's a limit to what they can subpoena. There is a limit to what they can subpoena. Ayon kay dating Justice, dating Mahistrado, Ascuna. Essentially, they should not try to improve the evidence submitted by the complainants. Ibig sabihin ni Ascuna dito na kung ano ang isinumiti ng mga reklamante, hindi nyo dapat dagdagan. Pwede nyong klaruhin. Yung sinabi nga ni Ridon, yung nagpahayag siya, dinagdagan niya yung mga ebidensya ng complainant, idinagdag niya yung salin ni Vice-President Sara Duterte noong panahon na siya po ay mayor pa lang ng Davao City. Mali na yun. Dapat idiniklara na yun na out of order itong si Ridon. Kasi dapat yung House Committee on Justice ang tatanggapin lang ay yung mga ebidensya galing ng mga reklamante. Kasi ang may tanging kapangyarihan na maglabas ng subpoena para ungkatin kung gaano katotoo itong mga aligasyon ng mga nagrereklamo ay yung korte na. Yung korte na mismo. Yun na ang dapat maglabas ng subpoena kung hindi nakakasama doon sa ebidensya at gustong klaruhin ng korte kung gaano ba katotoo itong aligasyon na to base sa isinumiting ebidensya ng mga prosecutor. Yan na ang panahon na maglabas ng subpoena ang korte. In this case, that is the impeachment court o yung Senado, mga kaisyo. They should examine what are the evidence submitted by the complainants. If they go beyond that, there's fishing expedition already. So, di ba? That is already a fishing expedition. That is why itong mga nagsampa ng reklamo, they say that itong pinaggagawa na ng Committee on Justice is beyond their authority to examine the evidence. Na mamaya mga kaisyo, pag-usapan natin ang tungkol sa hearing. By the way, ang hearing daw ay scheduled sa April 14, sa Martes. Tuloy muna natin si Ascuna. it's incumbent on the complainants to submit this evidence rather than to use the powers of the Congress. Take note to use the power of the Congress, not the power of the Committee on Justice. They are just delegated with the power because they are the committee tasked to examine the evidence, to receive the evidence, to scrutinize the evidence on how truthful the evidence is. To gather evidence that they don't have. So you agree with the defense team that this is almost akin to what is happening is a fishing expedition? I think there is a point there because the evidence that is being sought does not come from the complainants. It is coming from the committee. Kuha nyo, mga miyembro ng House Committee on Justice o itong tinatawag po nating kangaroo court. You go beyond the authority given to you. That should not be the case. Via the issuance of subpoenas. Yeah, All right. I think that is questionable. That is questionable. Kuha nyo po yan mga kaesyo. That is questionable. Now, putahan natin itong pinagsasabi nitong si Cookie mga kaesyo. Cookie, ano namang ang pinagdadaldal mo, Cookie? Anong pinagsasabi mo, Cookie? Sabi ni Tiriri doon mga kaisyo, itong Bicol Saro Party List, Paldo-Paldong Party List mga kaisyo, na kinatawan ng
Bicol Saro party list na to na si Terry Ridon, sabi niya, tingin ko palipad hangin lang yun, lalo't higit paparating na po yung impeachment hearings. Parating na ho tayo sa exciting part, mga kaibigan. The bloodbath will happen on Tuesday. Ay, ogok pala tong... Grabe to mga kaisyo, no? Sabi nga ni Ascuna, yung interview na pinakita po natin sa inyo, sabi nga dito na naging teleserye na itong impeachment proceeding. Naging teleserye na itong impeachment proceeding. Na dapat hindi ito pasikat. This is not the venue to anong tawag nito? Na magpasikat ba? Kasi ang pinaggagawa nito, katulad ni Chel Jokno, katulad ni Terry Ridon, pasikat na, kadramahan na mga kaisyo. It is not about accountability, but it is about grandstanding. Sabi nga niya dito, parating na ho tayo sa exciting part, mga kaibigan. The bloodbath will happen on Tuesday. In each and every arena na pwede talagang panagutin ang ating Vice-Presidente. Dito mga kaisyo, panoorin natin si Terry Ridon, alias Cookie mga kaisyo. What you're doing right now is a fishing expedition. Parang kitanda all nearing fishing expedition kasi ang sinasabi lang daw, ang House Committee should only get its evidence doon sa complaint. Portion lang nitong interview niya mga kaisyo, at pakinggan nyo kung paano sumagot itong si Terry Ridon na nagpapakita na ito talagang kanilang ginagawa is just for grandstanding. Ito po ay mga eksena lamang at kadramahan na ginamit nila ang itong impeachment proceeding laban kay Vice-President Sara Duterte in order to destroy her credibility. Para gibain lang ano ba Tagalog dito mga kaisyo? Basta kredibilidad ni Vice-President Sara Duterte. Pakinggan natin si Terry Ridon. Summon the evidence itself. What's your take on the sinabi ni Justice Ascuna, who is one of the famous of 1970? Well, firstly, I respect Mr. Justice Ascuna, but I think we have to go back to the Duterte Supreme Court resolution. Ang sinasabi po ron, the House Committee on Justice is empowered to receive evidence. Ibig sabihin, nakakapag-screen dapat ng House Committee on Justice. Tingnan na, ang House Committee, ikaw mismo ang nagsabi dito, Terry Ridon. Sabi mo, anong sabi mo, Terry Ridon? Terry Ridon! Committee on Justice is empowered to receive evidence. To receive evidence. Sino nagsabi niyan? Galing mismo kay Terry Ridon. Ang nagsabi daw niyan mga kaisyo ay ang Supreme Court. Court na resolution. Ang sinasabi po ron, the House Committee on Justice is empowered to receive evidence. The House Justice Committee has the power to receive evidence. Receive Tumatanggap ng ebidensya. Yan ang kapangyarihan ng House Committee on Justice. Tagatanggap ng ebidensya. Ibig sabihin, nakakapag-screen dapat ng House Committee paano dumating sa nakapag-screen? Halaga itong si Cookie. Manluloko. on Justice ng lahat po ng mga ebidensya na nilalatag po doon. At kasama po doon yung pagkuha ng documentary evidence at Received evidence. Pero tapos mag-screen. Ay, niluloko talaga tayo ni Cookie. testimonial evidence mula po sa mga tao. Ibig sabihin, the evidence doesn't need to be submitted at the time of filing. So, ibig sabihin, Ano? Gago. Talagang manluloko tong Ridon na to. Ano? po sa mga tao. Ibig sabihin, the evidence doesn't need to be submitted at the time of filing. The evidence daw, ibig sabihin hindi daw dapat isubmit or not necessarily to be submitted o hindi kinakailangan. Ito ang ibig sabihin ni Ridon dito mga kaisyo. Hindi daw kinakailangan na isubmit yung ebidensya during filing mga kaisyo. Ay nako, talagang manlulokong to. So, ibig sabihin, hindi ho totoo that we are doing a fishing expedition or at the very least, nearing a fishing expedition. Sinabi Na. Grabing lokohan mga kaisyo. That is why nanawagan po tayo, wag na pong iboto yung kahit anumang party list nitong si Terry Ridon maging kandidato. Mga kaisyo, wag na po ninyong iboto. Ba't pananalo tong Bicosaro na to mga kaisyo? Puro kinawatay naman itong mga party list galing Bicol. Katulad ng party list ni
ni Saldico. Ano ba yung party list ni Saldico? Ako Bicol. Oh. Tapos itong, di ba, itong party list din ni Mataba, yung walang liig mga kaiso. Si Asidre. Oh. Tapos ito pang asawa ni Romualdez. Oh, grabe mga kaiso. Sabi rin po doon sa, actually this is another, smaller point, pero panilin lang na naman po ng mga abogado natin po. No, panilin lang, ikaw nalilin lang, gago. Buisit kang tao ka. Anong akala mo sa taong bayan? Mga bobo, mga tanga? Ha? Klarong ikaw ang nangloloko, nanliliglang sa taong bayan. Pangalang Pangulo, sabi ho nila, pag daw ho sa ilalim ng preliminary investigation ng mga piskal, wala na daw ho pwedeng idagdag ng mga dokumento. Hindi din ho yung totoo. Re-review ko ulit kasi baka nag-gaslight ako eh. Ang nakalagay po ron, ang piskal, pwede hong mag-issue ng subpoena ad testificandum duces tecum. Pero tanong ko sa iyo, Tiriridon Cookie, korte ka ba? Piskal ka ba? Kung sa piskal nga, that is the prosecutor, yung committee or House Committee on Justice is only just a part of the fiscal. No, kung atin pong iuugnay or ihahambing itong impeachment case sa regular court mga kaisyo, itong House Committee on Justice is not even the entire prosecutor or the entire prosecution. Bakit? Base sa konstitusyon, ang prosecutor ay ang House of Representatives, not the House Committee on Justice. Nakuha nyo ba yun mga kaisyo? Nakuha nyo ba yun? Pero itong House Committee na ito, dito sa impeachment ni Vice-President Sara Duterte ay nag-astang sila na ang buong prosecution. Hindi kayo ang buong prosecution. The House of Representatives is the prosecution because the initiation of the impeachment lies on the House of Representatives, not in the committee or not on the Committee on Justice. Ridog. Para ho magbigay ng paglilinaw doon po sa mga kaso. So hindi ho totoo na even at the preliminary investigation, walang kapangyarihan ang piskal na humingi ng dagdag na ebidensya. Hindi nga kayo piskal. Binubobo tayo mga kaisyo. Puntahan na lang natin to. Itong sinasabi ni Ridog mga kaisyo, not impeachment or next impeachment hearing is bloodbath. Sara Duterte is looking for. Hindi nga kayo ang piskal. You're just part of the fiscal. That is why at this juncture, you are acting similar to the police or to the NBI or to any investigative body for any regular court. I think that was made out of thin air. Yung sinabi niya mga kaisyo, my friends, as the bloodbath will happen on Tuesday daw. Dililing lang tayo ng Ridog mga kaisyo. Niluloko tayo nitong mga katulad ni Jokno, katulad ni Laila Dilima na kabahagi siya sa mga boboto. Take note boboto. Mga bobo ang House Committee on Justice na pinangunahan ng kanilang chairman na si kung wala si speaker, walang AX, walang ayuda mga kaisyo. Na may utang pa sa pamilyang Duterte, sa law firm ng asawa ni Vice-President Sara Duterte, na walang talagang kredibilidad itong House Committee on Justice na didinig dito sa impeachment complaint na ito mga kaisyo. Again, let me emphasize this. The House Committee on Justice is not the prosecutor as itong inihambing ni Tiri Ridog na para bang piskal ang House Committee on Justice. Mali po yun mga kaisyo. Dahil ang House Committee on Justice is just part of the prosecution which is the House of Representatives. Kaya nga, kailangan pa nilang isubmit sa plenaryo yung kanilang report. Bakit kailangan pa nilang isubmit sa plenaryo? Because the entire House of Representatives is the fiscal in that case, mga kaisyo. Now, sabi dito ni Luistro,
itong kanilang chairman ng House Committee on Justice, no? Kasi sinupwena ni Luistro mga kaesyo o sinupwena ng House Committee on Justice ang mga salin ni Vice-President Sara Duterte kahit sa panahon na hindi pa siya ang pangalawang pangulo. Prior to the oath o pag-upo ni Vice-President Sara Duterte noong June 30, 2022. Sabi dito ni Luistro mga kaesyo, ating babasahin itong pinagsasabi nitong chairman ng Kagaro Court mga kaesyo. Sabi dito sa ulat na to, Luistro defended the panel's issuance of subpoena seeking Vice President Sara Duterte's statements of asset or liabilities and network to salin before her term as an impeachable official. Sabi ng kanyang interview, there is an allegation of unexplained wealth and non-disclosure in the salin. Sabi niya, Luistro said that the committee needs to get a hold of Duterte salin pre-2022 to verify allegations of unexplained wealth. Bakit nyo pa isama yan? Diba? On the context of impeachment ay yung impeachable official ay yung panahon na naging impeachable official siya. Hindi yung panahon na hindi pa siya impeachable official. Pinagluloko talaga tayo nitong House Committee on Justice na to mga kaisyo. They are thinking that the people are idiots, that the Filipino people are idiots, that we are idiots tayo. Nililing lang. Ang pinagsasabi pa ni Ridon kanina na naliling lang daw ang depensa. Hindi po, Ridon. Ridon, kayo ang nanliling lang. Hinihambing pa nyo ang House Committee on Justice bilang piskal na sa totoo niyan mga kaisyo, hindi kayo piskal. Kayo ay kabahagi lang ng piskal. Baka nga sapatos lang kayo ng piskal Ridon. Issue 101. Issue 101. So hanggang lang po muna tayo mga kaesyo sa talakayan natin. At least sobra 10 ang nanonood sa atin. At least. Anyway mga kaesyo, may dagdag pa tayong live stream ha. Abangan nyo po ang live stream natin na nakasunod in just a while. Magpo-post muna ako sa Facebook ko na magkaroon tayo ulit ng live stream. Ang gagawin nyo lang mga ka-issue pagkatapos ng live stream na to is just to return to our channel sa YouTube. Balik lang kayo, i-click nyo lang yung channel o kung ano man ang ginagamit nyo. Kung cellphone man, puntahan nyo lang ang channel natin. Tapos i-click nyo yung susunod natin na live stream. Ito ang susunod natin na live stream mga guys. Ipakita natin sa inyo ang susunod na maging live stream natin sa kasunod nito. Ito mga kaisyo ha. So puntahan nyo lang ulit. Tapos ay. Halika, hindi ikaw. Ito pala. Ito ang maging kasunod natin na live stream mga kaisyo. So abangan po ninyo ito. Ang susunod natin na live stream, maya-maya lang ng kaunti ito. Ayan, itong mga ba't hindi ito sadali lang ha. Ulit. Ayan. Itong dalawang news peddler na to mga kaisyo. Pasikat time ng mga propagandista. Sabi ni Tariela, just our truth. Puro fake news peddlers nag-usap-usap. Yan mga kaisyo, mamaya. Abangan nyo yan mga kaisyo. Mamaya-maya lang ng kaunti. So tatapusin muna natin ang live stream na to. Ito po ang inyong ligo na si Senior Simon. Pansamantala po munang mamalam sa live stream ng Issue
101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.